adlaw, mga adlaw na mo, ma'am. Sa may mga pamate. Ano sa mana? Ngul-ngul? Ano sa pagyan? Sakit ang dire sa tuwin, abaga, ano sa pa? Diri po nato diri po nato ba kay nagbuguyan. Sakit po. Ngul-ngul man ano sa mo di ko ginawa ba. Sa pagyan? Arthritis tingali ni. Ano masakit? Sakit po to? Diri ko ini akong mga hubag ba. Walay. Dili sakit. Itong sa wala sakit ng murag. Karon? Ninjuin gawala kay nakapulampol ko og tanglad. Okay na. Ayun na. Ako na aga ka din. Ha? Wala na lain. Wala na lain. Maura gyud to? Panidaghan ko. Napidaghan. Usa pa ni ron. Asa man yung balay? Kapulapos pa highway. Dili mo parehas? Ako ang ihang banaw ang banto. Pero yung balay, lapo-lapos pero highway. Nami vulcanizing. Gadahan mo pag-ulit. Ayan, maayong adlaw. Shout out sa taga Lapu-Lapu Super Highway, Bigo City. Ayan. At tabangan si Madam sa iyahang ginapamati. No, abaga, Juwen, Lawas, ngul-ngul daw na shout out sa iyo taga Lapu-Lapu Super Highway. Dito gid sa may highway? Dito kantong Super Highway gyud. Dalan ka dito. Highway. Dili gid ka sa dapat gyud sa highway gyud. maayo. Yeah. Shout out po sa ko ang mga subscribers sa ko YouTube channel. Welcome to my vlog. Yeah. Thank you for watching. Special mention dahil siyempre Philippines, Indonesia, Malaysia, and India. Ayan. Thank you for watching my YouTube channel. So wala pa ka subscribe na mo para updated mo sa kung ginailot. Yan pwede po mo mangutana o basig na mo yung mga pangutana, comment lang sa ko YouTube. Kung na mo yung mga ginapamati nga wala gyapon maayo ang top karon niya. Kung gusto mo mag-friend sa kong Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan, sige. Maghilot na ta ha. Sorry. I just get really freaked out in the forest. This reminds me of this really scary story I heard once. Awesome. Tell it, man. Are you sure? Because the story I'm thinking of is pretty hardcore. Ooh, we're so scared. Alright. But don't say I didn't warn you. One night, a lot like this. So suddenly, they heard this tapping on the side of the car. The girl started to freak out, and by this time, even the guy was getting a bit scared. So he turned the car on and he stepped on it. When they got back to the girl's house, she opened the door, screaming, because there, hanging from the door handle, was the bloody hook. They say that they... What's wrong? Gotta go, Pete. Crazy, like too scared. Kaya na naman nagpamati ba? Hinog mo kayo siya. Wala ka sabay. Basta ani na gani. Mga dad, ito scary. Huwag makakasulay. Basta mga lilos sa Ano matandong ng nawak? Ipa ang diyan mo panukot. Sa bawah. Wow, that costume is really good. I mean, I thought mine was good, but this one is like Wala kung magluto, di na pwede ka pasahan. Kung di ko ka magluto, init po. Tuhol pa po ko sa
sa luto, anak. Napaguli, maghugas. Sabi ako yung ramen ko, magulong, magpinak-nak sa lawan. Ay, kaya na. Pero dugay ba yun maningil? Pero naningin na siya. Hindi na kay nay-nay. Iyo na niya. Kana bitang init siya niya. Ulan mo? Oh. Nara ba dyan yung ulan no? Ito yung time diwa nga. Kato bitong ni inunay bagyo no. Ani lupat ako ato ko apil ko na sabi ko na lupat. Kaya nagunit ko sa auto basta ka ng payo-payo O ba. katong naman ito'y kusog. Oo, nabatay kusog kayo no. Ay, tinuot ko basta kaya akong mga baligya kitong isap. Igor, pero daghan mo. Ako rin isa. Ano mang? Pero daghan mi dito ko ako rin isa nagbantay sa mga ba. Pero daghan mo napalid. Daghan yung mga ba nang balik. Nabi ito yung tutong buwan na to. Mo na sa katong nagin to. Uy, tara. Mas grabe pamlisin mo ha. I think it's safe, guys. Bear's gone. Ha? Oh, very good na siya ma'am, very good. Sleep in trees? Because I'm so Reaksyon na siya. They must be really limber. Dili makaw nga na tanong. I don't want to hear another word from you or the bear hunter. If you two hadn't been acting like bear pay all night, we could have actually slept in our tent. Is it morning yet? Oh, I think that was the worst night of my entire life. Uy, hayak na. Mata na. Even worse than the night I went out with that guy with the leaky bad breath because he ate those sausages at that place. What? Ay, ayak. Tama ka na. Ah! Morning, sunshine. Oh my gosh! Ew! You were cuddling me! I was calmly lying on my back and trying to catch a few seeds. You were snuggling up to me. You are such an ogre. I've been called worse. Natanong mo na. Okay, I just want to say for the record that I was totally asleep and therefore unconscious of the Ah, boy, kana gyud. Sangi, mamalat. essentially Ayo. nothing ever happened. Ma'am. Ayo. Ah! Lu mo na yapo. Oh, manggod. They beat us here! This is all your fault! Ano ko magkatiyog-hilog mo. Hindi rin pagkamanabi ko ba. Nanabi na akong nilog. Dahan na at tulad to katulad naman ng bayaw dili. Tingin, ano na ba na? Darn shame. Ano, biglaw, puto-puto eh. Oh my gosh, guys! Bigo man eh, bigo. What? And I got in this massive fight! There was a huge bear and he was all Pwede magluto, magbasa. Magbaypat mong anak. and it was like so Kapalas kami na ay umaba pa ito ay kuwata lang witi bigger guna. than you. And I'm so sorry I brought up the snack shack. Nakalis ay na Sorry, I wala said your sila. butt was too big to fit in the bus seat. You did? Sa lugar kasi kasimano, usban eh. What's your face? Uyog lang mungkin. Mas mulami pa na siya ba? Sabay lang mungkin. Pero booking niya po. Ini ano niya duha gyapon niya kay para ano. Pero tawagin lang. All right, Killer Bass. One of your fishy butts is going Kung ni ato. over. You're going on an all-expense paid trip to the Tuck Shop. Ay sa pasayo na ko. Hindi ka sa silingan ko uba sila. Niya ko ko niya tabang sila nimo. Doon na silingan mo sige sulsul. Pagparatik. Daog ko sa mugangan. Hindi ako binilay ko ako ka. Magluto na ko ba? Ako na naman kayo magad. Ako na yung tabo sa ako. Alam ko kung kuwan yun. At yun, tuon sa mga istorya ko niya. Basta dagat, dili gapon ako. Pero kami, wag yun may masako. Karon ako ngayaw-yawa na nga sa story. Yan, magad yung mag-story. Yan na kay ako. Duha. Sa isa pa, na ikaw man, mag-uwi ang gapon. Basta dagat. Basta man yung mag-uwi. Sa inyo naman daw, gano'n. Hindi man kagkadoon sa silingan good na. Ubot la, mang Pwede makasangay kagbahaw na ah. dool, dagang. Miya na iya, eh?
ka magkaduong ang taon anak na nga di kay kinahanglanon. Agoy! Ang tulog marites. Ang grabe kayo taon sa ato eh. Nakauna na ko ng kilo. Sana lahi na nilawas na to. Amo na, naadat na siya na to. Na, karon di ka ba mo kung maagrabe dito oras. Sa park mo dahil sa una nga kada semana ko pahilot. Hindi na magkukubak ba na gayon. Kanang dahil biling mo ba pahilot na biya dyan. Katie would want you to keep going. Come on, let's go back and join the others. Mga na kasi kong apo. Ako na yung Wala ko ako. kasi sa kong apo. Lo. Wa kay pulan pa na ako. Hindi na pwede dito kay datong kay na yung mga unggoy. Sulay na dyan. Naday kayo mga kaila na ma'am? Naday kayo mga kaila? Thought you might want some. Okay, I'll send over cabin Ding. and air out. May friend request na ka. Ituloy na po niya anak ko akin. I just don't like green jelly, Ding, okay? natulog na po. Atang binisaya? Tulog na po sit. Something? No, I just don't like green jelly, okay? Wala, hapit na beta nga ito unggoy. Baho ka ikaw. Kung ano di ba sa unggoy dito? Mamira ba yan ang unggoy? Basta bata nga baho. You're afraid of chickens? Wow, that's really lame. Sila din nakato na sa Lexibo. No. Sa una na sige ko. Mang pitay tubig dire. Akin. Ulo. Kaba kayo mo ba? Natulog ang bibi. Walking through a minefield. Ah, okay. That's some crazy stuff. I would never go up in a plane. I'm scared of being left alone in the woods. Bad haircut. Oh, okay. I changed mine. It's so much scarier than a minefield. Wala wag na ang anak ni Lovely. Use a time bomb under pressure. I'm not really afraid of anything. Use a time bomb under pressure. I'm not really afraid of anything. Oh, really? Yan, wala trabaho day. Your focus, Mr. Know-it-all. Una. May tidos na ma. Sugod mo panghugnan. Mag-practice na mo dyan pagdaro. Sugod na mo panghugnan. Ay mo sige gidahid-da diya. May tidos na gadaw rin umano. Kind of like a